다들 어떻게 지내요? 저 지금 필리핀에 있어요. 이번 여행 브이로그에서는 필리핀의 가장 북쪽에 있는 것인데요. 자, 가볼까요? 가시죠. Thank you, Lord, na maraming mga turista ngayon. Wala, nagtagalog ka bigla. Ilocano tayo, di ba? Siyempre naman, girl, para guess agad ng mga kababayan natin na nanonood ngayon. Di ba? Welcome to Calayan Island at sa hinabahaba nga ng biyahe, nakarating na rin tayo finally. At ayan nga na. Kayla. Huwite. Nako, napanood ko na to eh. Kayla. Te. Ay, nako Kayla ha. Dapat racket move muna tayo ngayon. Oh, be, tingnan mo yun. Be, tingnan mo yun, oh. Parang Koreano ata yun, te. Oh, ikaw na bahala dyan, te ha. Alam ko namang marunong kang mag-basic Korean. Kakaki-drama mo yan. Oh, ay, bilis. Ladies and gentlemen, welcome to our humble home, Calayan Island. I am Jonet and Cayla. Hi, Jonet! No. It's not Jonet, it's Jonet. Magkaiba yon. Anyway, I have with me my partner. Cayla Kayanan po, at your service. So what are we waiting for? Let's go! 여러분 안녕. 저는 이거 피처 필리핀 사람입니다. Sir, who? 감사합니다. Welcome, sir. Let's go. 섬이 너무 예뻐서 좋았어요. 재밌는 시간 보냈으면 좋겠어요. 걱정하지 마세요. Calayan, 섬에서 남은 일종의 즐거울 거라고 장담한다. 헐, 어떻게 된 거지? 시간을 멈춰 붙잡고 싶어 이렇게 잠시 just stay for a little while 아침이 오면 떠나겠지만 just stay for a little while Okay, ginupi tayo ha. 1, 2, 3.
잠시 just stay for a little while 아침이 오면 떠나겠지만 just stay for a little while 시간을 멈춰 붙잡고 싶어 이렇게 잠시 just stay for a little while 아침이 오면 떠나겠지만 just stay for a little while 시간을 멈춰 붙잡고 싶어 이렇게 잠시 just stay for a little while 아침이 오면 떠나겠지만 just stay for a little while 윤서 씨, 뭔가 있어? Te, nakalimutan kong sabihin, nakakapagsalita pala ako ng Tagalog. Sino nga yan? At dahil dyan, paalam na po kami for today's video. Dahil sa Cagayan, ay ala, nagwapo talaga yung sunan niya.